morning! Good morning, good morning. It's Monday. Wala kaming patrabaho dahil umulan ng malakas kanina. Kaya hindi pumunta yung mga trabahante namin. I don't know. Pero may nakita ako dito yung aming mga galon dito sa Shawnen's para sa mineral water. Yan ang bagong bukas dito sa malapit. At meron itong style-in salon. Tingnan ko nga. Ang ino-offer nila. Tingnan ko kasi ipaayos ko yung kuko ko guys. Nasira na. Tingnan ko kung magkano dito. Ito guys. Let us see. Meron ba sila? Parang wala. Wala nga. Wait lang. Magtanong ako. Ay nga, ganun din. Parehas lang. Wala silang extension. Kasi extension yung sa akin. Manicure gel at ano. Wala silang ganit parehas sa akin. So, sorry. Kasi yung sa akin yung acrylic. Yung extension. Kaya hindi pwede. Wala silang service na ganun. Wala. So, nandito na naman tayo. Matraffic na naman kasi Monday. It's the first working day. At tingnan nyo, oh, may ambon. Makikita sa salamin. Maambon na naman. Buti na lang hindi pumasok yung mga trabahante. At kami naman may lakad namin na dapat namin nilakad. Grabe ngayon ang daming dumadaan sa bahay or saan ka. May mga ganyan, music ng mga nagkakampanya. Busy ang kampanya ngayon, maingay. Grabe, sino kayo mananalo? So exciting. Yes, sino kayo mananalo? Ewan, hindi ko alam. Sino ang iboboto mo? Ako wala. Secret. Ayaw sabihin. Secret. Mas mabuti na yung tahimik. Isusulat na lang namin yung gusto namin. Kaysa naman merong magagalit sa atin sa samaan loob. Dahil hindi ka sumama dun sa partido niya. Kaya, mas mabuting secret na lang. Secret. Down. Wala yung lakad namin guys. Kasi offline ngayon. Alam niyo kung bakit na offline siguro? Dahil ang clouds, ang langit ay kinobera ng mga satellite siguro natin, no? Ang langit pagka nagsara, mawala na internet. Ayan, kaya hindi tayo makapag-proceed sa mga lakad. So, yun, nandun sa taas Lord, talaga ang pinaka-powerful sa ewan lahat. ko kung anong dahilan, ikaw na nakakalam. So, okay lang. Maghintay kami kung kailan pwede. So, saan tayo pupunta? Punta tayo sa dog food at wala nang dog food, naubos sa kabila. yun, dog food naman. Yung tungkol naman sa aso, ay laging laging out of stock ang dog food dito sa suki namin sa Handyman. So, ubos ang stock namin. Maghanap tayo doon sa Dao na naman. Let's go guys. Sama-sama tayo ngayong umaga ng Monday na makulimlim at hindi tayo makaproceed sa ating mga pinaprocess kasi yun nga, nag-offline. Yan. Display ngayon, nakalimutan kong mag-video. Bakit ganun? Bakit pang display doon, Travel Expo doon sa baba. Nalimutan kong iyon itong video. Ayan, sineshare ko. Ang dami dito. What is this? Uy. Ito ang gusto ko. Welcome plant. Meron na ako niyan. Si Javelin. Uy, Javelin. Si Ma'am Lynn. Si Ma'am Lynn. Yan. Mga accessories, native products, mga handicrafts. Saan tayo? Kakain tayo, ewan ko kung basta bahala na. Bakit ganoon? Monday na Monday parang busy and then look at that, may Travel Expo na. So meaning open ng traveling. Yes. Nagiging na-normalize na ang buhay natin, guys. Oh, tingnan mo ang saya. Ang daming tao.
Ang saya. At yung mga kainan, punong-puno. Ang daming pila kaya sabi ko nagugutom ako, hindi na lang ako kumain, hindi na lang kami pumunta. Kasi mahaba ang pila. Pili namin dito guys. Croissant na itong sa akin butter. Sa kanila is ham and cheese. Ayan. Ham and bacon pala. Ayan. Yan lang. Meron din strudel, hindi siya kumuha. Ano strudel ba? Meron naman marami doon. Meron pa lang. Oh, kukuha siya. Favorite din niya yan eh. Bakit kaya hindi kumuha? Sagta 36 yung may palaman, 26 yung wala, yung butter. Yun lang kinakain ko, yung butter croissant. Ganun lang. Ang daming tao ngayon, sabi ko sa inyo eh. Parang weekend. Ayan. Meron siyang apple and cinnamon. Favorite ng mga bata. Ito. Ano na ang tawag doon? Okay. Let's go. Dahil walang nagluto, so saan tayo? Doon sa madaling Doon sa madaling hablutin ng pagkain. Kasi kanina pumila na kami doon dahil alam nyo guys, nagugutom ako dahil nga yung kinain ko lang isang sausage, yung New Yorker na isa, tapos nag-coffee ako, kumain din akong konting kanin, pero yun nga, bakit ako nagutom ka ako? Nagtaka ako eh. Ay nako, ang daming dog food na. Nakita na namin yung suki naming isa. Doon sa kabila wala na stock. Meron na silang stock. Ayan oh, bumili kami ng 4 na bags, 4 na sako ng dog food. Ngayon ay ito namang tiyan natin. Kailangan ay pagustuhan itong kanyang nararamdaman na gutom. Nagutom guys, let's go! Saan pa? Di mag-drive-thru, pinakamadali sa McDonald's. Ito ang City Hall ng Tagbilaran City. Dito tayo mag-shortcut. Ay, kukunti yata drive. Naunahan tayo. Very good. Gawin ko sana. Very good. Very good. Tayo sa drive-thru ng McDonald's. At ayoko nang mag-order nung guys, yung anong pangalan nun, yung Japanese and Korean nila, yung Korean na chicken, and then yung epi burger nila na yung shrimp naman talaga yun. Malaking tignan yung kanilang Yan sa photo kasi guys, ang laki-laki. photogenic. Pero pag order mo, sasamahan loob mo pagka dumating na sa'yo dahil alam mo, Liit. yung chicken na nabibili mo ng 79 pesos, parang ganun lang kasing laki lang nila. Tapos yan ay 200, magkano? 205. 205? Oh my God, what a racket kayo ha. Racket ka, McDonald's ha. Magalit sa akin yan. Ang sinadya natin dito, dahil order ng anak ko yung burger daw. Gusto raw nila, sinasamantala nila dahil nagawi kami dito. Dahil madaanan daw McDonald's. So, sige. Timing naman na nagutom na ako. Ikaw, hindi ka gutom? Ito ang napaka-imposibleng tao. Ito hindi nagugutom. Gusto mo medyo. Medyo lang. Baka totoo ka ha. Pero Baka kunwari ka pa. Naglalapang. Siyempre, dahil gutom na ako eh. Ito, kunwari na hindi nagugutom yan. Pero pagka nakuha na yung drive-thru dyan, pag nandyan na sa supot,
Dadakot na kagad yan ng French fries. Talaga. Sinabi niya sarili niya. Ikaw yon. Ayan, tapos shake up the good vibes, savory sweet treats. Ano yan? Asia na naman. Flavors of Asia. Ano yun? Ano yun? Curious ako. Ano yan? Hindi ito ba? Yung sweet treats, yung 89, may 35, may 69. Ano yan? So, maraket ka na naman dyan. Ano yan? Araget na naman. Ang gusto kong orderin ay yung kilala na natin. Mga classic McDonald's meals. Okay, let's go. Hi, good morning. Good morning! Dalawang quarter pounder with cheese. Ma'am, sorry, hindi na maklarong tingo sa to, ma'am. Duha ka, quarter pounder. With medium fries and coke. Yes. Iced tea ang drinks. Sir, wala na ba tayo iced tea? Bakit lang? Pineapple lang. O, pineapple na lang. Pineapple lang. Duha ka Okay, isa order. pa? Medium ang drinks, no? Ah, O, medium ang drinks, dahil. and fries. Tapos, with price yun, ano? Yes. Two to a quarter pounder with medium fries and pineapple for the drinks. What else, sir? Ikaw, anong gusto mo? Ang sa akin is 2-piece chicken. Saka, two-piece chicken. Spicy. Dili. For the drinks, sir, medium pineapple gapon. Oo. Okay. Tapos, isang one-piece chicken na walang drinks, okay lang? Okay, sir. Spicy original. Original. Okay, kanilang. Tapos, saka, quarter pounder pa. With price. Another 1 quarter pounder. Oo. So, bali tulo na order. Oo. Then, for the drink, pineapple gapon. Oo. Okay, sir. Kanila. Okay lang. Ganun lang. Sir, can you double check if I got service right? 886 Okay na? Wala? for total bill. Thank you. Okay, thank you. Okay. Sige, bye. Ang bilis na ubos ang pera mo. Hindi mo dugtod na. Ang dog food ba naman na binili mo 4,000 plus? Naghanap tayo stock, wala. Wala. 5,000 yan. 5,000? Oo, tumaas na eh. Oh my God, akala ko puro lang. My God, ang taas na. Salamat. Thank you. Okay, let's go. Pick up. Fresh ang French fries. French, oh. Yung burger kaya, chicken. Fresh. Okay na yan? Okay naman. Ayan, dakot na. Dadakot-dakot na siya. Oh, I told you. Ha? Hindi niya binidyo yung kanya, ako lang binibidyo nito. Unfair yata ito ah. Alang niya, binubuking ako. Ako binubukin. Kaya ngayon kung kakain ako, bawal? Bawal kumain? Kain tayo guys, dakot tayo dito. Ayan kasi ayan Meron bang Crunchy meron na. ba tayong batas na Ang sarap. bawal kumain? Kasi fresh na fresh. Bagong luto. Kain tayo. Petron Gasol, yun naman ang kailangan natin. Dito naman tayo dadaan sa prutas. Yan. Look at this guys. Pupunta ako dito para bumili ng fruits as usual. Always, every time na bibili ako ng fruits dito talaga. Kasi suki ko na. Nakaka-touch. Tingnan mo naman oh. Oh, look at this. Mahal na mahal ako ni ma'am. Dami ko na natanggap na regalo. Dito. Oh, peras. Teka lang. May order pang peras. Peras. 1. Matakaw sa peras. Maganda kasi ang mga fruits ni ma'am. Kaya wala akong ibang binibilhan. And then yung pricing niya is fair. Oh, 1 year na. Murag kailan lang. Parang kailan lang. 1 year na dito si ma'am. O kaya pala meron akong remembrance. Kasi pagbukas dito, nandito ako hanggang ngayon dito pa rin ako. And then, usa ka tray nga, eggs, day. Malaking tulong sa amin itong fruits kasi naiwasan ko na yung mga anak kong kumakain ng sitsirya. Tinuruan ko sila magmerienda, prutas. Yan, kaya tinatanong ko sila kung anong gustong kainin. Yan.
Wag munang banana kasi kumuha akong peras at saka mandarin. Ayan, dami dito eh. Ang daming pagpipilian. Ang gaganda. Nandito lang siya sa Mansasa. Nandito oh, along the highway. Ito guys, buksan natin. Gusto niyong buksan? Buksan natin ah. Wait. Ang hirap naman. Uy. Teka, buksan ko ha. Ayan! Wow, t-shirt! Ganda ng kulay. Ito. Tingnan nga natin. Wow. AAA jeans. Wow, thank you ma'am. Uy. Ganda ng t-shirt. AAA jeans. AAA jeans. Malaki. Malaki nga. XL. T-shirt. Oh. Sa'yo na ito. Sa'yo na ito. Binigyan akong t-shirt. Oh, AAA jeans. Triple A jeans. Ayan. Thank you ma'am Fruitfully. Si Fruitfully nagbigay sa atin ito. Yay! Dalawa pala yan. Wow. Umalis ka agad. Pa sa ticket. Oh, dito kami sa Handyman. Pero, tapos na kaming bumili ng dog food. Kaya, iba na sadya namin. 7-Eleven na. Kasi, ako ay nauuhaw and then bili kami ng Gatorade. Yan. Dito mga ta dito. Walang nag-i-smile. Kaya, gagaya na rin tayo. Hindi tayo kikibo. I will pick the one. This is the best. This is the best cup I have. Bakit ang ingay-ingay ko? Sorry ha, guys. Ayoko lahat sa inyo. Gusto ko ganito na lang forever. Ganito ang sagot ko. Ayan. Pero sometimes gusto ko rin ito. Asan sa'yo dyan? Sige, pili ka nga. Ayun, sa kanya, yung maganda ang tawa, yung tunay. Ayun. Ano? Ako, basta sa akin ito. Yan, gusto ko yan. Gusto ko yan. Ayaw mo yan? O ano pang gusto mo? Okay na? Okay, let's go. Magpaayos ako? Ha? Oo, ano ko